Meron tayo ditong nakahiwa na karning kambing. So, first time kong magluto ng karning kambing. Ang ganda ng kanyang laman. Para din siyang baka, pero ngayon lang natin ito matikman. So, dito sa ating pressure cooker, lagay natin yung ating karne at dito natin siya palambutin. Maglagay lang ako dito ng tanglad, asin. Maglagay rin ako dito ng pampalasa. Maglagay ako dito ng sibuyas, luya, at pamintang buo. Lagyan natin ng tubig. Bali, palambutin lang natin siya ng 30 minutes. Pagkatapos ng 30 minutes, ito na rin ang ating karning kambing. Saktong-sakto lang yung pagkalambot niya. Hindi siya durog. Sakto lang yung lambot. Dahil mamaya lulutuin pa natin ulit siya. Hindi siya amoy langsa. Painit na tayo ng kawali. Maglagay tayo dito ng konting mantika. Prituhin muna natin ang ating carrots at patatas. Pag ganyan na, hanguin natin. Sunod naman natin yung ating siling pula. Hanguin lang ulit natin at itabi. Sunod naman natin igisa ang sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas masarap at mabango. Sunod na rin natin ang ating bawang. Tapos ilagay na natin ang ating karne. Saktong-sakto lang talaga yung 30 minutes natin pagpa-pressure cook. Hindi siya durog. Lalagay natin ang konting sabaw niya sa pinaglagaan kanina. Tapos takpan. Pagkakulo na, ayan, maglagay tayo ng butter. Konting butter lang. Tapos maglagay rin tayo ng buong paminta at 2 sachet ng tomato sauce. Sunod na rin natin yung ating pinaritong carrots at patatas dahil madali na itong maluto. Tapos naglagay lang ako ng konting tomato paste dahil maputla siya. Tapos naglagay na rin ako ng konting peanut butter. Ewan ko sa inyo kung naglalagay din ba kayo ng peanut butter. Nilalagyan ko lang ng kaunti. Ayan, hanguin lang natin siya. Konting iga lang para hindi naman masyadong masabaw. Naglagay lang tayo konti ng asin dahil pamintang dahon. Haluin lang natin. Ayan, naglagay rin ako ng liver spread. At saka konting cheese. Para medyo maglapot-lapot naman yung sabaw. Naglagay lang ako kanina ng konting asukal. Dahil may timpla na rin kanina ang ating karning kambing. Pero hindi siya malangsa, hindi siya amoy langsa. So, kailangan pala pag naglaga kayo, lagyan nyo ng mga tanglad at sibuyas at luya. Tapos naglagay na rin ako ng 1 latang green peas. Haluin lang natin siya. Lagay na rin natin yung ating pritong siling pula at saka naglagay na rin ako ng sili dahil mas masarap yung kaldereta pag may sili. So, ready to serve na yung ating kalderetang kambing.
Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa aking simple recipes. Maraming salamat sa panunood!